Kabisyo, this is Conyo Bicolano and it's time para bunutin mo ang ano ko. Sino kaya ang mabibiktima natin dito sa mga tao dito sa MDC? Go! Bunutin mo ang ano ko. Happy Father's Day! Dahil dyan, Happy Father's Day, Uncle. Meron ditong mga konti lang naman na pwede mong mabunot. Pero, isa lang ah. Naku, may hayop yan. Isa lang ah. Okay, isa lang. Duda ko. Hindi, papel lang. Isa lang. Isa lang. Ano yan? Ano? Yan, so i-remake mo po siya. Ready ka na? Ano remake? Hindi, sasabihin mo lang siya. Sa Nicole Yalawin. Yun talaga yun, ma'am. Nakakabwilis. Ano kung ano, gagamba loob niya? Hindi, wala. Okay, game. Bawal to, baby. Oh, di ba? Ikaw totoong quote yun, hindi dapat papel, di ba? Oh, papel. Hindi, hindi, wala yan. Sige. Thank you. Saan tayo ka ba? Tingnan siya. Ito ba? Ready? Ticket ka. Hindi, joke lang. Go, go. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.